O, adi akan sa din na pituan ka. Ayaw mo na sa pitwa ka na rakano na. So, kakin ganyo ko ni nangaraganda nga runok ka na sang kuwano swara ko. Makapanggulalan sa iroy nagagaw na pananadam. Kao sarorop-parop pa na din nagkalimo gawi. Sakat ka na ganyan ako Princess Raynalin. Pilawira tampara na dari day sa taraka. Muntia sa tugaya pagalamat tambaywad na pikirian. Abay maninambaywan na makakarandamiyan. Inokon mga detwas winta na sa lalabuhan. Parto bay no niya pamikira na sa ranaw. Sagi ko na mga rinarinawak na, espesyal ak na ay prinarinaw. Sang kaya kuya birak na ino si Haji Abdul Rahim. Tamang kuli lang yan na at tibirak na si Haja Siti Rahima. Buso kaya panto ni rak na kuya birak na ino si Haja Abdul Rahim na tamang kubalayang kutapan at si Haja Siti Rahima na maragaragan niyo ba niyo si kamasay so Princess Raynalin plawira tampara na dari day sa taraka muntia sa tugayan pagalamat tambaywad na pikirian abay may nambaywad na makakarandamian. Taman ko mga buing, nasampor na ko mga raga na gusto mga nguda. O ba't tayo ng papungan niya ko kad ng tanway sa isa? Madaya na matano sa kakinigan niyo ko ni nangaragan ng aronok ka na sang kuwano suwara ko. Kan siya sulalaku sa Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ay no mga diyo ay do ay na ay do adidiyo menga ay ato op arana rano na ko kamera lang kuno ako ay do ay na ay do adidiyo menga ay kurano na nakapisino siya ino Maya kaya na di isaraw gapagi nga dekasero gapamagaka ay do ay na ay do adi do menga
tu nanay no au pemagak likasan dengan ku ai buau akka ararai nuna kuruna kau ara gai mi fikir ai du ai nau ai du adi dia mengam tungau nai do haji abdul rahi mata mangko liai leng ai na anti birak na na kataya pemakin ai nau ai du adi dia meng ai tungau kadare ai haji siti rahim agi mata ai nare eko ai siana ai di dia manunu ai du ai nau ai du adi dia menga ai tuau na warau ge mi pikir si dia rogi ini ai si di kangi ai ginawa ai nang kegi sikanun ai du ai nau ai du adi dia menga ai tuau na tamasa kian dia la dia jidi ai wad na tamana kuau di nasi haji jiyamilai ai diu ai nang miare ibure aku pin kasih haji jemali anti biirakin ai na kataya muni turing nai na unakanu ai du ai nau adi dia menga ada tuau nai apa mana manga dia ina nai no dia peng dia na kaba asaka bui ge dua ngakai tamana saran ai du ai nau ai du adi dia tuau ni madak ada suram beyo ngakapeseng sangi ai anak kumararan tarai ngai dei di dia naranung ai du ai nau ai du adi di menga ada tuau kasama ai langoni ka bước bu pa sen lại lại na o mi bu ro dak ko wi ngai dei o suara pangkat ai du ai nau ai du adi du menga alo lu tisa kana solo lo ada miram piaikum mai lai kasih iram pikogi sada buan to genien ai du ai nau ai du adi dia menga ada tuau na ada pangkat tenia nekaruar ku kang lem waen deai nai inopa mana manga dei kai no aku butuh man ai du ai nau ai du adi du mengam ai tuau karoroyo au dengko sutau na pagi ngai tan
buau ka ay apa manadira manabana matahurung ay deu ay nau ay du adidiu menga luau tama parwau rumbe iya narwar sangi nem paen ka ay apa manabinar na may kapi ay rasumang ay deu ay nau ay du adidiu menga luau tay makaram panasader na bakude na pagtung luau pa sadi irong ka sebenat tao ka di dia mga lulu ay daw ay nau ay du adi dia umenga tuau na kaya sa iman to na inoke yang may sa ana sopa arin si sarai na lay na pelawe hiratamparan ay deu ay nau ay du adi deu menga tuau kasaba pasa katawiro na inoko na mangayem moni ay tuau radi ikapa rina rina we apantonara eko israk ay deu ay nau ay du adi deu menga tuau adika perina-rina we ya kapendiri deuang arai nuau nipa arin si saraina laina ko ya birak kenanya ai deu ai nau ai du ade deu menga tuau sa kata manile hina kata yang amuni tuau ria nga inosi haji abdulalahi menate manaku oli nangian ai deu ai nau ai du ade deu menga luau tasi aji setirahi tanto wa antem ay nada ako mi ay derai no na perinsis rainalin ay deu ay nau ay du ade deu menga luau lu takakagi sai mantau na pede penang lem ay tai nai idi dia haji dia manaku oli langin ai deu ai nau ai du ade deu menga ada tuau asia dia mali nai no ko na de to ai le na tamana ku oli langin ai no de na si juis ai deu ai nau ai du ade deu menga luau lu tena kaya ai sai mantau na kata ye apa maem ai na agasiso olota na de lu mang ko bai gira tanto betul ai deu ai nau ai du ade deu menga lot na si aji abdula si senatamang ko liilang ay na ay di diaw mga rina ngakit taya mo ni turing ay du ay nau ay du adi di umehang
ko naman ngayon. Kaya tuwawa si Haji si ay tihasi sana tama na sa akin diya. Ay do, ay na, ay do, adidiyo mayingam. Adidiyo mga dito, ay adig na siya ikayem. Ay pae na ta amang kuwaw lilangiya na solot na nasimben. Ay do Parhan. ay na Ada to parhan. ay do adi umayan. Ay na gantay no siya ay dato para nakatay nga mohunin. Tuwaore nga kai igiray tanto bato na siya Ana. ay do Adi parhan. ay na ay do adi umayan. Adi parhan. Aray na nasi aji ay parahana nakatandeng amunin. Tuwaore nagu osoki ay andi ay ay jisi ay tianina. Ay do ay na ay do adi di kerumengan. Aray na nakagiyay lilangiya nakabelay ngiyay nakong. Ay pairang aniya nakotoro ay naididiyaw mga detong. Ay do ay na ay do adidiyaw mayengam. Ayat tuwaway no pe manamanga di si solot na mga kay. Ay nasanaka agiya sa iman to na inop manamanga di. Ay do ay now ay do adi umengam. Ayat tuwaway si ay remana sa abinang magrem. Tao na ka agiyay pamanay upanalay matang kupe. Adi aslam. Ay do ay now ay do adi umengam. Ay tuwawa ay ade na haji sila na tamang sa akiyan. Ay ididiyaw mga dituwaw ay inop manamanga de. I do, I now, I do, I did umengam. Ado tanay no pa manamanga de kasupamiliyam. Maray ang itanakatanda pumakinay gakailang olang uniyong. I do, I now, I do, I did umengam. Ay tuwaw na sa pami ay liabay dula salang mamararang ko masing. Tayo noon nakatanda ay pumakin ay gangan tibi ay rakunanan. Ay do, ay now, ay do adi umengam. Pulutan na si Bayay Munis kakagiyeng lilang. Yaya nakabalay ang kutak pairangan niya nakuturugan. I do, I now, I do umengam. Ay tuwawala diha mga rinang aladi degato. Ay mapa amili ay makarampat na mayroong kumakanurun. I do, I now, I do umengam. Oni ay tur na siya
ay hajisete jina na ayade na umong Isa ere ya antibiyay rakna nan ako no mumay kay ay du ay now ay du adidiyo may ngam ano aulo tanatamang ko aulo kesak hinakataye ngamuning Ore ay ngagi iya injinira ya sedatwa milatun Ayo, kuan sige na lo ay nang ay du adidiyo may ngam May banang mama may kuya. Adayat sumaw na inom pa man mga diyo mga Nani kasi benda. ay kaing idasi ay hajirahi menanta manaki ay hajirahi may ay du Sige. ay nang ay du adidiyo may ngam Aray na kasi may kamubake na sa diya pagtarem Kahit tara na ay paindapati ay dumohamadasin ay du Ano? ay now Sipit na ay du isipin. adidiyo may ngam Aday at tuwaw at atawalok sa kinatamang huli ay ilang Hindi ka nasipit namin. ay nakatanda mo nito rin ay didiyo mga dito Ha? ay du ay now Ano? ay du adidiyo may Si Kuya Buti. ngam Sipit namin. Aray nang nasi ay bay norak kay giratan tum Bay tuan na ay abay jihanan tibi ay raknanan ay du ay na ay du adidiyo may ngam Aray nang nagusoke ang diya kuya biyay rakin ay inosi ay dato jiyale ay la solotanan mambu ay du ay now ay du adidiyo may ngam Aday at tuwaw solotan rumapan taya na diya himay Asang kay sa arakay tatarakay na ubapan mo nituring ay du ay nang ay du adidiyo may ngam Aray nang nataman ako aw laki ako na sidetuji Ay lalakaka at ay monitoring na di kumiyay dirainon ay du ay now ay du adidiyo may ngam Aray nang napanalay matangkop na di dew may ngam Oni ay to aura ajisi ay tijina na ay adano mo misari ay du ay now ay du adidiyo may ngam Aday at tuwaw na siyo buwaw umaikay na tamang kulbagapay ay akay nagi iya injinira ay didiyaw dato milatun ay du ay now ay du adidiyo may ngam Aday nang na si may kabubak na sa diya pagtang rem Tay raka ataya monitoring perina-rinawang ko ay du ay now ay du adidiyo may ano
tay desi ay hajirahi may no pagmay na may ay di ay nama ararang kumakanuro na lengo abun sa iran ay du ay now ay du adidu may aray na sara kahit tayo maging akadideng ay giyeng adi iya pa tara buwadi ang kay na inopa mamangadi ay du Alo. ay now Alo. ay du adidu mengam ay tuwaw na bisola alayo ka ken sa arakang tedim daw sa naka ani ay o maging na may ralang kumakanur ay du ay now ay du adidu mengam Why, live ba? Nay no pa mga di na sa pamiliyam para ingit nama aralang kung kanuro na aku di na pagkerangkom Tama ko, Kuya Buding. ay now ay do adidu mengam Ako si Jelan. aray nay no pa mga di kaso pamiliyam Pedula salam nama ararang kong kanuro salay de buawa diyang kay ay du ay now ay du adidiyang mayngang alo alo sa kadede ay o maging na inopeng na may ay nama aralang kumakin ay na pamilya ay marangi ay du ay now Si Pangunti ay du Konsyal, ay di Gimbo. menga Si Konsyal Gimbo. Gimbo Maruhong. Si Konsyal Gimbo kaya mo Maruhong. nito re nga sa wala re ay ako o yabi ay raknanay na si kun siya lagimba ay du ay Gimbo now Maruhong. ay du adidu mayengam Why, guys, aray ano sa na nalabuan? pami ay liya betar kapamilya yang may Gaya Buso Konsyal, yung sa Tamparan. araw mana ay pa de pataka ay di diaw na kunsiyan ay du ay na ay du adi du mayenga moni ay tura sara ka tatampar na kuya biyira kel ay na ku osoki ay andi anti biyay raknaya ay du ay now ay du adi du mayengam anti ay bir kasi ay apiti ilan sa arakat yam ay di ay ngaka ataya munitore ngay du ay apiti ilan ay du ay now ay du adi du menga ano aulo sa dia ay tara maging na inopeng na lati ay wawaka ataya monitor ay ngay di diawi lati Ano? ay du Ah. ay now ay du adi du menga Ano? Ah. Ano? moni ay tura sa dia ay tarala ay biparin se sarangay ay alin na ba ako diyan malalang ko makailang wala mo niyo ay du
di kena lagi. Aduh, tenaga solang wa benan sako saraka tengaku. Ona ide nama ararang kum kanuro na ide Si naku ya. Pagiriwan, Kuya Mayor Juhar. Ay nang, ay do ade de Oh, si Tidi, pigi shout out to. Si Tidi pagiriin Mayor Juhar. Si Tidi, pendato di Sumimba. Owan. Ay tuwaw na pa analay matang kupay na kayat taya muni turing. Ay do, ay now, ay do ade de may nga. Aray na ngay no de ande to ti di ay di de unang ako. Ito. Kaya bir na ay pa de pata kay gira kilalan. Ay do, ay now, ay do umay nga. Ay tuwaw ka tunga na ya pagire kanide yaw. Mayor sa arakay tantam para nako ya biyay raknanan. Ano? I do, I now, I do ade de umay nga. Wow, tay no si ay da to jiu hai rai no pagmang na may. Ay de ay nama ararang kum kanuro na may nga si ay remanian. I do, I now, I do ade de umay nga. Aray na gusto mga kuwon si Alian sa arakang tangatam. Paira na kakataya monitoring sa sebelaliniya. I do, I now, I do may aray na di ko miyay deraino na kuya biyay akin. Ay yes ay ramana ay di mga luno ay do Haji Pais. ay now Alpais. ay do may nga. Aray na sa arakay talalabuan kay giratan to. Ay tuwaw na si ida tuwaw ajiya bir na inopon mga rinang. Ay do, ay now, ay do adi de may nga. Si Jabir. Aray na si aji ay si tipa isa anti bihira akin. Ay na pa akatay taling umay na yaw karagin. Ay do, ay now, ay do adi de umay nga. Aray nga na nayaw na karagay na makonsiya lasem. Tampairan na ta aman sa kaya di mga rinang. Ay now, Tamang pengusaha Taraka. Galinor. Imanto na de. Anaway, silik-lik na mikunsyal. Ali pa isa. Ay ako maka alam wow lang niyaw nang ididiyaw mga ngunito. Ay do, ay na. Ay po nagyagamit Ay do, akan. ay didiyaw may ngam. Ay na
Subay sa mayor sa arakang tagtang. Tayo-ray na isama bukan di ay ako yabirak nanan. Pa-shout out sa Samagi. Ay nang ay duwa di Si Nabs Sharif. Ashmi Sharif. Aray na mararang Ashmi. kumakaduro Ashmi. na lang umuni. Tuwaoring sadi iya pa taramagi nga kailang walang uniyo. Ashmi. Ay nang ay du adidiyo kumenga. Ay at sumaw na tama na sa akiyan diyo. Ang si Kuwan. Rin. Sultan Makalnas. Wow, asi solo tana makalinas na kay taya monito ay na ay do adi di may ngam Dagdaga. ay at wow na gusto mo wa monitoring sa dia pagtagrem Maraya ka ani dia yakarisetal na ayad na umaira ay do ay now ay do adi dia umainga ay at tunay no pa man mga dehi katantawa ami ayam Daing ay ka apapay managi ko pa rin si saray naling ay do ay now ay do adi de umengam ay at tunay no ba kore bune kakagi apirem wow na amaya maing ko wow so solo po diniyo ay do ay now ay do adi de umenga oni ay monitor sa katan wow salamat na di mengaliyay mo ay mo sa do onorang ko no manon sa ay do ay nawak Sa Moshira Plaza. ya pudi man ka kami pudi Madam, si Amin. pero man ako Si- kadi sila ka na Si Kuwan. Kung yung ni Muhajirin Baraki Haji Abubakar. di ko pa ka TikTok ka di ka pa kay boy TikTok ka di pa ka to gi signal tanong dong tiro Madam, malinaw sa dirakan. Dira ni Teron. Malinaw sa? pero na di ka pa kay hello Di ka di pa ka TikTok ka. Diyos yung kirong papag-live sa TikTok. hello Sa akin na. Mga di ma mag-comment. Di ka na nabab ka sinasala. puto-putol Oy ba? hello Kaya nagnikulog. Saka, tayo bukan gitu kan? Turok iyo may. yung kukuan bitirin ka ram mag-tweet tabin ka ano yung mapuan Madam, si Muhajirin Haji Abubakar. Nakadyo po ba ka? Si Amin. Sige, shoutout ko. Ako si... Miya, shoutout kan Jelal. Kagiyo. Si Dila. Hoy, kagiyo. Dengar semua nag... Aku si... Aku sa Taraka. ito na yung malinaw Owal. I-shoutout silang sa Taraka. Hoy, besok ko laya. Bet. Kenapa monitor si Umi ka kan? Why? Monitor ko si Umi. Ya kadang lagi mag-comment at tamlakay. Teka, sorry. So, di ka siya out sana. Sorry kan? Ha? na ulay
Uy, kata sa kulay. Madam, malinaw sa ikon sa camera. Kaya kasi nalo. Norsha Honey is Ibra. Mga taga-maging madam, pimili siya tato. Sa tanong man final ni. Yung final. Basta ako kay nakakalimut na kama. Kuha na no. Sige na lang ano. Kulay ka na, sige na lang ano. Na, final kulay kon. Mera request. Selfie. Love. Kataya ko. Ha? Yung TikTok niya. Siya yung magla-live. Paano ma-repress? Maski, madam, pag-live ka sa TikTok. Ha? Pilay rumiyat taytan. Naway, sige. Ulitin ko na lang. Ito na. Madam, syugot Anda? ka saya. Kaya clear saya, madam. Ay, do. Yado. Sagway, kulag ko na. Paano i-repress? Paano? Paano i-repress? Mapia saya sa girkakan. Madam, mapia saya. May maduglang monitor lang. Ako mamagay ko. Katawan nila na. Umay. Tigo-tigo yung Paano yung ma-repress? sa TikTok ka. Paano yung ma-repress day? May no ko pre-press ah. Ma-repress nga nga para ako makabugla. Madam, pag-up ka kung sa live ka. Live ko yung buding. Sugit akong sa TikTok yan. TikTok ka Bukong sa TikTok ka. Aray pa, baka di po ka pa sa TikTok. Ruga ko na tao. Naman? Ano TikTok Nakakimi ka? ka di niya ka to. Sa TikTok ka ko na pwede ka kaong ko TikTok Pag wifi ka. Sugat ba kaya makararangan kaya? Uwal, si Kuwan, TikTok kay Kuya Buding na pwede ron si Raypa. Mulo sana ka TikTok. Madam, baka mute nga din na Lagi ka ginani pa ka pa ni Makaw. na. Sana. Nga ano? Pili.
Pangun ay na uway katawan na ke. Nao. Ayan. Na. Hatan. Ayan na guys. Nanood na kayo. Nabo kung mahini signal. Piya kami utakambu. Di kami baka TikTok kakuan. Sa kamo hindi man sa TikTok. Kabali pa rin. Ngapay na. Kuya Muhammad Zain, sa kambun ni manik sa TikTok, kanya ka, madag na di mo sa gilibiray pa. Aduh, si Mayor, napudin na kon. Mayor Juhar. Di maporo di sumimba. Oy, may kadeno. Okay. Di ko na ma-public kami at tama So, na TikTok akan, madam. So, kuha na. Kung TikTok kabs. Nishrin. Nagpalo ako ka, madam, shi. Ano, kung pag-live sa TikTok. Guys, doon na lang kayo manood sa TikTok ko.